Magandang araw mga bata. Bago tayong magsimula sa ating bagong lesson sa pangalawang linggo ng TLAHA, maglaro muna tayo. So ang ating laro ngayon ay tinatawag na Word Factory. Paano natin laruin ang Word Factory? Meron tayong mga nagkahalong letra at buuin natin ito para makabuten ng salita upang masagot natin ang mga sumusunod na katanungan. So, sagutan ang sumusunod ng mga katanungan gamit ang mga naghalong letra. Buuin natin. So, ang larong ito ay tinatawag nating Word Factory. So, unang katanungan. Meron tayong mga letra sa baba. So, ayon sa anong katanungan? Ito ay bumubula at tumulong sa pag-alis ng dumi sa damit. So, ano ito? Anong bagay ito na bumubula at tumutulong sa pag-alis ng dumi sa damit? Subuhin so, natin yung mga let nagkahalong letra upang masagutan natin yung tanong sa Word Factory sa unang katanungan. Okay. So, sa pangalawang katanungan, inilalagay sa palanggana o batya upang maibabad ang maruruming damit ito ay nilalagay sa palanggana palanggana o batya upang maibabad ang maruruming damit sa so, meron tayong limang letra na buuin natin upang masagutan natin yung pangalawang katanungan anong bagay ito na inalalagay sa palanggana o batya upang maibabad ang maruruming damit okay So, number 3. Ito ay sisidlan ng mga damit at tubig. Ito ay sisidlan o lagayan ng mga damit at tubig. Okay. Ano ito? Buhin natin yung libang letra. Okay. Buhin natin upang makabuo ng salita at masagutan natin yung katanungang ano ang sisidla ng mga damit at tubig. Okay, pang-apat na katanungan. Katambal ng brush na kung saan ay ipapatong ang damit upang matanggal ang dumi. Katambal ng brush na kung saan ay ipapatong ang damit upang matanggal ang Dumi. Anong bagay ito? So, ginagamit natin ito kasama ang brush. Ito ay patungan ng damit kapang matanggal ang dumi. So, ano ito? Yan. Panglimang katanungan, meron tayong apat na letra. Buwin natin ang tanong ay... Ito ay isang uri ng mancha. Isang uri ng mancha. So meron tayong apat na letra. Buuin natin ng kasagutan ay tumutukoy sa uri ng mancha. Okay. Ayon sa mga katanungan kanina, sa tingin ninyo ano kaya ang magiging bagong lesson natin sa pangalawang linggo ng TLE HA. Meron tayong larawan dyan. At maliban dyan, base sa mga katanungan kanina at mga kasagutan, sa tingin ninyo, ano kaya ang magiging bagong lesson natin? At base sa mga nakikita nating larawan sa pisara. Okay. So, ang magiging bagong lesson natin ngayon ay tumutukoy sa wastong paraan ng paglalaba. So, ano-ano ba ang mga tamang paraan ng paglalaba? O wastong paraan ng paglalaba. Okay, so meron tayong pamantayang nilalaman sa ating lesson. Na, ipamama, na ipapamalas ang pag-unawa sa kaalaman at kasanayan sa mga gawaing pantahanan at tungkulin at pangangalaga sa sarili. Pamantayang pagganap na isasagawa ang kasanayan sa pangangalaga sa sarili at sa gawaing pantahanan na naka, nakakatulong sa pag-aayos ng tahanan. pamantayan sa pagka, pagkakatuto. So, ang lesson natin ay EPPHA o nasa ikalawang linggo tayo or TLE-5HA. Ang layunin ay naisasagawa ang wastong pamaraan ng paglalaba. Okay. So, sa araling ito, matutunghayan natin kung paano ang wastong paraan ng Paglalaba ng mga mancha sa damit. So ano ano ang mga paraan natin sa paglalaba? Meron tayong iba't ibang uri ng mancha. So ano ba ang wastong paraan ng paglalaba ng mga damit na may mancha? Okay. Ano ba ang paglalaba? So ang paglalaba ng maruming damit ay isang paraan ng pangangalaga ng damit. Sa paglalaba, inaalis ang kumapit na dumi na makikita natin sa damit. Katulad na nakikita natin sa larawan, may nilalagay tayo na pangtanggal ng mancha. Depende sa uri ng mancha. Meron din tayong mga pawis at alikabok na nakadikit sa sa damit. So, sa pamagitan ng paglalaba, ito ang paraan upang alisin ang kumapit na dumi, pawis, alikabok na nakadikit at mantsa sa ating damit. Sa so, pamagitan ng paglalaba, napanatili ang maayos na anyo ng damit kapag ito'y nilalabhan. Ang pag-aalis ng mantsa ay kailangan gawin hanggat ito'y bago pa. Mas madaling matanggal ang mantsa kapag bago pa. Pag hinayaan natin itong tumagal, mas lalong didikit ang mantsa sa damit at mahirap ng tanggalin pag pinatagalan natin. So mas mainam, ang pag-alis ng mantsa ay kailangan gawin hanggat ito'y bago pa. Hindi maalis ang mantsa kapag inuna ang paglaba bago ito tanggalin. Gagamitin ang tamang kagamitan sa pag-aalis ng mantsa at gawin ang wastong paraan ng paggamit sa mga ito. Halimbawa na nakikita natin sa larawan. Marami tayong kagamitan na pwedeng pangtanggal sa mantsa. Depende sa uri ng mantsa. May mantsang galing sa katas ng prutas, mancha ng dugo, putik o anumang uri ng dumi. So, mainam na tanggalin mo na yung mancha bago labhan ang damit. Meron tayong mga hakbang sa paglalaba ayon sa wastong pagkaka sunod-sunod. So, ito yung pagkakasunod-sunod na hakbang sa paglalaba. Unang gagawin ay pagsisiyasat sa mga bulsa na maaring may laman na pera, tisyo o papel. So, baka may mga matutulis na bagay na naiwan sa bulsa ng ating pantalon or shorts o may mga pera o bariya na maaring maging sanhi na makakasiran sa ating washing machine o habang sa paglalaba ay pwede tayong masugatan. So mainam na siyasatin muna natin mga bulsak, tanggalin ang mga laman na naiwan sa ating mga bulsa. Pangalawang akbang, isara ang zipper, fastener, ng anumang damit at ayusin ang tali ng damit upang hindi magkabuhol-buhol. So, ayusin natin yung damit. Yung mga tali, zipper, fastener. Upang yung damit natin ay hindi magkabuhol-buhol. Pangatlong hakbang. Ayon sa pagkasunod-sunod, sa tamang paraan ng paglalaba, paghihiwalay ng puti sa dikolor, marumi sa digaan ng marumi, nangungupas, panloob sa so, pagsamahin natin mga ang mga kulay puti. Pagsamahin din natin mga di color. Pagsamahin natin yung marumi at yung mga digaanong marumi. Paghiwa-hiwalay natin sila. Hiwalay natin yung parehong puti, ihiwalay din yung mga di color. Ihiwalay din natin yung mga maruming damit at anong maruming damit. Pang-apat, lagyan ng tubig ang washing mas machine ayun sa dami ng damit na lalabhan depende sa dami ng damit so jadi din nakabatay ang dami ng tubig na ilalagay natin sa washing machine so ito yung pang-apat na hakbang panglima ibuhos ang sabong pang washing machine ayon sa dami ng lalabahan. So, gumagamit tayo ng sabon na powder pang laba. So, ibuhos natin yung sabon. May tubig na nakalagay. Nandun na yung labahan. So, lagyan natin ng sabon na pang washing machine. Ayon din sa dami ng lalabahan. Pang-anim, ilagay ang damit na lalabahan. Iwasang ma-overload ang washing machine ayon sa dami ng lalabahan. Pag na-overload at napuno ng damit ang nilalagyan na, nilalagay natin sa washing machine, hindi gaano makaikot ito. So, kinakailangan tamang-tama lamang sa uh, tamang tama lamang yung dami at maraming tubig upang makaikot na maayos yung tubig at madaling matanggal yung dumi pang pito ilagay ang setting na angkop sa lalabhan I set natin kung ito ay 15 minutes 10 minutes or 5 minutes sa tingin natin pagkatapos ng pag ikot nito ay mar at marumi pa rin So ulitin natin yung pag-set ng 15 minutes or 10 minutes hanggang matanggal ang dumi o mancha na meron sa damit. So ilagay ang setting na angkop sa lalabhan pangwalong hakbang sa paglalaba, badlawang mabuti ang mga damit. So ilang beses ba nating badlawan ang damit? Pwedeng pang, pang tatlong beses o pang apat hanggang sa mawala yung bula sa, tub sa damit na mapit sa damit. Makikita natin to sa tubig, banlawan nating mabuti hanggang matanggal yung bula. upang hindi mamumuti yung damit kapag natuyo sa araw. So, mainam na banlawan natin ng mabuti. Hindi isang beses. Hindi hanggang mawala yung bula nito. Pang siyam, idagdag ang fabric conditioner kung nais lamang gumamit nito sa huling banlaw. So, sa huling banlaw, kung nais nating maging mabango yung ating damit, Magdagdag tayo ng fabric conditioner sa huling banlaw. Para maging mabango ang ating mga damit na nilalabhan. So maglalagay tayo ng fabric conditioner sa panghuling banlaw. Okay. Sa pang hakbang naman, panghuling hakbang natin, patuyuin ang damit sa spin dryer or patuyuin sa init ng araw kung mahangin lugar. So kung tag-ulan yung panahon natin, matagal matuyo yung damit, mainam nagagamit tayo ng spin dryer. So Kapag tag-init naman, kailangan natin patuyuin ang damit na nakatapat sa araw upang hindi ito babaho at madaling sa lugar na madaling uh, nakatapat sa init at mahanging lugar. Patuyuin ang damit sa spin dryer o patuyuin sa init ng araw o mahanging lugar. Okay, so yun ang sampung hakbang na pagkasunod-sunod sa paglalaba. Ngayon, meron tayong sasagutan. So, ito yung panuto, tukuyin ang mga sumusunod na gamit sa paglalaba. Bilugan ang tamang sagot. Ano-ano kaya mga gamit na kailangan natin sa paglalaba? Okay. So, may larawan tayong papakita at tukuyin kung anong uri ng anong pangalan ng bagay. Bilugan lamang ang tamang sagot. So, unang bagay. So, kapag gumagamit tayo ng Zoom, Zoom class or virtual class, meron tayong icon na pencil sa kabila na naka-encircle na blue pwede natin gamitin yung sa cellphone upang bilugan ang tamang sagot. Okay. Kapag gusto namang i-delete yung bilog, gamit tayo ng annotate at i-delete natin. Anong meron sa larawan? Anong pangalan ng bagay na yan? Ito ba yung balde, washing board o brush? Bilugan ang tamang sagot. Kung gagamit tayo ng zoom, meron tayong pencil icon sa left side ng cellphone at bilugan ang tamang sagot. Okay, sa host naman, gamitin yung annotate kung gustong i-delete yung bilugan, binilog at palitan. At kung gusto matanggal yung bilog, pindutin uli yung pencil icon sa left side. So, unang larawan, ano po ang pangalan niyan? na gamit na ginamit sa paglalaba. Yan ba ay balde, washing board, or brush? Okay. Pangalawang larawan. Number two. Okay, ang mga halimbawa nito ay downy, surf. Basis sa nakikitang larawan sa board, ano ang pangalan niyan? Ito ba ay sabon, tubig o fabric conditioner? Sabon, tubig o fabric conditioner. Bilogan ang tamang sagot. Ginagamit natin ito sa panghuling banlaw. Gusto natin maging mabango yung damit. Okay, number three. Anong bagay yan na ginagamit sa paglalaba? Number three. Ito ba ay washing board, brush o sabon? Bilogan ang tamang sagot. Nakakatulong yan upang mapadali ang pagtanggal ng dumi na nakakapit sa damit. Sa paglalaba. Pang-apat na larawan. Ano ang pangalan ng pang-apat na larawan? Ito ba ay brush, tubig o balde? Diyan nilalagay yung mga labahan. Okay. Ano ang tawag sa bagay na yan? Yan po ba ay brush, tubig o balde? Panglimang larawan. Okay, anong tawag natin dito sa larawang ito? ginagamit natin ito sa paglalaba. Okay. Ito ba ay sabon, fabric conditioner o mancha. Bilogan ang tamang sagot. Okay. Base sa nakikitang larawan sa pisara, tukuyin kung ano ang pangalan nito. Okay. So, base sa mga katanungan kanina at sa ating napag-aralang sa talakayan, meron tayong sumusunod na katanungan. Paano nakakatulong ang paglalaba ng mga damit o kasuotan? Sa tingin mo, paano kaya nakakatulong ang paglalaba ng mga damit o kasuotan? At ano-ano uli ang mga hakbang sa paglalaba ng mga damit? Ano-ano ang mga hakbang sa paglalaba ng damit? Tama ba na sundin natin yung mga hakbang na 'yon o ibahin natin? Nakakatulong ba ang pagsunod sa hakbang nito? Okay, lagi nating tandaan, ang paglalaba ng maruming damit ay isang paraan ng pangangalaga ng damit. Sa paglalaba, inaalis ang kumapit na dumi, pawis at alikabok na nakadikit dito napanatili ang maayos na anyo ng damit kapag itoy nilabhan. Ang pag-aalis ng mancha ay kailangang gawin hanggat itoy bago pa. Hindi maalis ang mancha kapag inuna ang paglalaba. Bago ito, tanggalin at tandaan gamitin ang tamang kagamitan sa pag-aalis ng mancha at gawin ang wastong paraan ng paggamit sa mga ito. So ito yung ating dapat tandaan. Okay. So kung wala kayong mga katanungan, meron tayong pagtataya or quiz. panuto, ayusin ang mga hakbang sa paglalaba ayon sa wastong pagkasunod-sunod, isulat ang bilang na isa hanggang sampo or one hanggang ten ayon sa pagkasunod-sunod nito. Ayusin. So ayusin natin ang mga hakbang sa paglalaba. Kung ito'y unang hakbang, lagyan natin ng number 1. Kung pangalawa, number 2, hanggang number 10. Okay, sa number one, Patuyuin ang damit sa spin dryer o patuyuin sa init ng araw o mahanging lugar. Pang ilang hakbang ito? So, isulat lamang ang bilang. Sapat lang bago ang bilang isulat natin. Number two. Number two, idagdag ang fabric conditioner kung nais lamang gumamit nito sa huling banlaw. Pang ilang hakbang ito, so isulat nama lamang, lamang natin yung bilang. Number three, banlawang mabuti ang mga eh, damit. Pang ilang hakbang kaya ang pagbanlaw ng mabuti sa mga damit. Number four, ilagay ang setting na angkop sa lalabahan. Pang ilang hakbang kaya ang paglagay ng setting na angkop sa lalabhan. Isulat lamang sapat lang ang tamang sagot. Number 5. Ilagay ang damit na lalabhan. Iwasang ma-overload ang washing machine ayon sa dami ng lalabhan. Number 6. Ibuhos ang sabong pang washing machine Ayon sa dami ng lalabhan. At number seven, lagyan ng tubig ang washing machine ayon sa dami ng damit na lalabhan. Sa so, pang ilang hakbang ito, ang paglagay ng tubig sa washing machine ayon sa dami ng damit na lalabhan. Number eight, pang ilang hakbang kaya ang number eight isara ang zipper, fastener ng anumang damit at ayusin ang tali ng damit upang hindi magkabuhol-buhol. Pang ilang hakbang kaya ito? So isulat ang bilang. Number 9. Pagsisiyasat sa mga bulsa na maaring may laman na pera, tisyo o papel. Pangilang hakbang ang pagsisiyasat sa mga bulsa na maaaring may laman ng pera o tisyo papel. Number 10, paghihiwalay ng puti sa dikolor, marumi sa digaanong marumi, nangungupas panloob. Pagsamahin natin yung mga kulay puti, ihiwalay din natin ang dikolor at pagsamahin lahat ng dikolor, pang ilang hakbang kaya yan. Ibukod natin yung mga marumi, at yung mga diga anong marami. So, isulat ang tamang sagot. Sapat lang bago ang bilang. At sa ating takdang aralin, ilalagay natin ito sa ating portfolio. So, ito yung panuto. Sagutin ang mga tanong sa maikling pangusap. Sagutin lamang natin ang kasunod, mga sumusunod na tanong at meron tayong limang puntos kapag tama ang ating sagot. So, sa number one, ang tanong, ano ang naidudulot sa inyong pamilya ang pagkakaroon mo ng kaalaman sa wastong paraan ng paglalaba? So, may kaalaman ka sa paglalaba, yung tamang hakbang nito. Paano ito nakakatulong sa inyong pamilya, yung kaalaman mo? So, isulat. Isulat ang iyong mga kasagutan. Number two, bakit kailangang sundin ang tamang pamamaraan at kagamitan sa paglalaba? Number two, bakit kaya kailangan nating sundin yung mga hakbang o pamamaraan sa paglalaba? at kagamitan na ginagamit natin sa paglalaba. Okay. So, yun ang ating leksyon sa pangalawang linggo ng TLEHA. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. At kapag may katanungan kayo, pwede kayong maglagay sa comment section ng iyong mga katanungan. Maraming salamat.